pwedeng Good day mga idol, nandito po tayo ngayon sa Nissan Pangasinan. And of course, pwede nyo pong i-like ang ating FB page, Boy Salavaria. Andiyan po yung contact number ko. Kung gusto nyo pong bumili ng mga Nissan cars or vehicles, nandito po tayo para i-present sa inyo itong napakaangas at napaka-astig na kanilang Nissan Navara Pro 4X. Yan po yung top of the line 4x4 from Navara models. Siyempre, kung titanungin nyo po ngayon ang kanyang SRP or unit price, may halaga po yan na 1,746,000. Ngayon po, kung gusto nyo pong bilhin to via installment, meron po tayong 20% all-in na po yan. Ang inyo pong ibabayad, 199,000 pesos. Of course, sa amortization yan, ang ating pong ibabayad for 5 years ay 35,735. So mga idols, kung makita nyo po itong ating unit display, ito po ay loaded with aftermarket accessories. Ang kanyang worth ay 420,000 pesos. Included na po dyan yung kanyang tires and wheels plus yung camping kit at iba pa mga idols. Meron na yung lifter din. So talagang napaka-forma na pag ito na yung pinaka kinuha yung model or yung variant. Siyempre, 4x4 yan, Pro 4X plus aftermarket accessories. The best yan mga idols. Ang total price po na babayaran natin dyan, 2,166,000 pesos. Inyo na po itong naka-display na unit na to. So yan po ang ating features for today. Ang pinakamaporma sa lahat po ng mga pickup trucks dito sa atin sa Pilipinas. Plus syempre, yan po ay talagang subok na Nissan Navara Pro 4X po ang ating ibibigay sa inyo. Of course, tignan po natin ang kanyang engine specs. So mga idols, ang atin pong Pro 4X model, yan po ay merong engine type na inline 4-cylinder, double overhead camshaft po yan, 16 valves with variable turbocharger or BGS with intercooler. Ganyan po kastig yan mga idols. Pag tinignan po natin yung maximum power niyan, 190 PS at 3,600 RPM. At syempre pagdating sa maximum torque, 450 Newton meters at 2,000 RPM. Of course, ang fuel type po nito ay diesel. At syempre, pagdating sa fuel system, yan po ay Common Rail Direct Injection or CRDI. So mga idols, ang ating fuel tank capacity ay 80 liters. So ganun po kastig yan. At yung ating transmission type, 7-speed automatic with manual mode. Of course, ito po ay naka 4-wheel drive system na. Plus, meron din po siyang differential lock sa ating rear. Of course, itong ating suspension, gumamit po sila ng independent double wishbone with coil spring and stabilizer bar. Sa front suspension po yan. Para naman sa rear suspension, multi-link with dual rate coil spring and stabilizer bar. Ganun po kastig ang ating mga suspension when it comes from the Nissan Navara Pro 4X po. So itong ating harapan, may fog lamp po yan. At siyempre LED po ang nakalagay dyan. Yung ating headlamp, yan naman po mga idols ay naka-quad LED projector. Talagang very illuminated, very visible, especially sa ating ride pagdating sa gabi. At pagdating sa design po ng mga ilaw natin, talagang napaka-masculine. Maskuladong dating natin dyan. Of course, very modern din yung kanyang mga projector lights na yan. Siyempre, pagdating sa kanyang side mirror, meron din siyang signal indicator dyan. Mga idols, lahat po yan gumamit po ng LED. Again, sa ating tail lamp, same din po ang DRL na ginamit dyan at yung kanyang light, yan din po ay LED. Isa rin sa mga highlighted features po nitong ating Nissan Navara, itong multi-link suspension na to. Talagang super ganda ng damping yan at laro. Of course, yung atin nga pong nakalagay na tires dito, yan po ay naka-aftermarket na accessories na. So, mas maganda po ang nilagay nilang off-road tires dyan. Isa pa, customized na rin po yung wheels na nilagay po nila dyan. So, depende po sa inyo kung ano po yung magagustuhan nyo at makursunadahan nyo. Meron po silang mga aftermarket accessories dito mismo sa Nissan Pangasinan. At sigurado po na talagang kung ano matipuhan yung style, yan na po ang inyong bilhin. So, itong ating Nissan
Navara 44X, meron po yung 1 ton payload capacity. So ganun po kastig yan. Pagdating sa kanyang matings, no, grabe. Talagang super kumpleto na to. At syempre mga Diyos, pasalamat po tayo sa ating Nissan Marketing Professional. Yan po si Miss Ana Mejia. At syempre, inassist niya po tayo. Kaya ipapakita niya po sa atin yung mga specs and features pa na meron itong ating Nissan Navara Pro 4X. At ating 360 camera na bagong-bago kay Navara. So meron na din po tayong pwede natin makita sa likod, sa harap, and then sa sides. Yun. And also meron din po tayong mga settings dito for ating i-customize yung ating mga clocks or anything na gusto niyo po for sounds. And meron din po tayong voice control or voice command. Wow, high-tech Yes. na masyado. Ano? Yes, sir. So, nandito lahat ng ating settings for display. And then yung ating dual zone na aircon. Wow, dual zone. Ating passenger seat, front passenger, so pwedeng malamig dyan, and then kay driver is hindi. Hindi, depende So, sa kanila. yes, sir. Dalawa po yung ating pwedeng lagyan ng aircon. So, pwede kayong hindi kayo pwedeng mag-sync. Yes. Alright. Napakaganda naman. Yes, sir. So, nandito yung control for driver and then po kay front passenger. Passenger. Yes, sir. Ma'am, ano po yung ano natin dyan sa ating ano? Dito po sa ating mga steering wheel, dito po natin makikita si cruise control. Classic control. Yes, sir. Voice command and then yung ating call for ating pag naka-connect yung ating cellphone sa ating infotainment. Okay. So, meron siyang smart Bluetooth connection. Yes, sir. Pag So- nakakonek ka na, pwedeng directly ma-answer mo yung tawag. Yes. Pwede ka din dito tumawag, sir, if in case mag-voice command ka na lang. Pipindutin mo lang to, tapos call Mr. Boyet. So, wow. automatically magko-call po siya. magko-call na. Makikita nyo dito sa ating infotainment. Infotainment ng Yes, sir. info. No? Yes, Yung sir. dashboard natin, ma'am. For dashboard, sir, makikita natin yung ating speed, kung ilang kilometer na yung tinatakbo natin. Yes. Yes po. And then yung ating kung ilang meter na yung natakbo ni car. Well. Yes po. And then yung ating fuel, syempre. Oo. Yes, sir. So ma'am, sa ating dashboard, yung ating infotainment, ilang inches po ito? 7 po. 7 inch. Yes Yes, yung po. kanyang ano. So yan. Yes, sir. Then ito ay automatic, no? Yes, sir. Automatic with manual mode po tayo, sir. So pwede ka mag-shift po ng manual mo. Yes po. Dito na lang po yung ating additional and then yung ating minus for manual mode. Yes po. So, meron din tayong mga USB charger dito. Yes, sir. We have USB port na din po. And then sa ating likod. Sa ating sa likod. So, Yes dito rin po. sa masing din. meron Yes, din. sir. Wow. Dito din yung ating control for parking sensors. So parking sensor nandun yung Yes control po. natin. At ang bago po kay 4x4 Proper X, yung ating rear differential. Wow. Yes po. Talagang napakadami ng modern technology. Ma'am, Yes, pagdating sir. sa safety, ano yung equip dito? Safety natin, sir, unang-una yung ating parking sensor. Parking sensor. Pinakamaganda sa kanya, pag if in case nababangga ka na, mag-alarm si car. And then yung ating rear differential, safety features na din yan. Also, meron tayong hill start and hill descent. Meron ding hill start and hill Yes descent po, din. sir. Wow, perfect yun. Yes, sir. And then, syempre, yung ating 360 camera. 360 camera din. Added Yes safety po. na natin. Ano? Yes, Sa sir. airbags, lahat po ba ng passenger meron? Meron po tayo kay driver, kay front passenger, and then sa side. And sa side na? Yes po, sir. Meron sa dito. Curtain airbags. Curtain airbags Yes yung po, sir. nakalagay. Wow. So perfect talaga itong ating Proper X na doon. Meron po dito yung mga traction control. Yes, So meron siyang for slippery road. traction control. May ABS din, di ba? Yes, sir. Meron din tayong forward collision, emergency braking. So, yun, sir. Meron tayong sensor for forward collision. Once na may nag-stop sa harap yung car, mag-alarm si car. Kung hindi po nakapag-stop si driver, so mag-automatically stop po siya. Wow, grabe. Yes, sir. Talagang So, napaka-safe. safety feature. Pagdating sa safety, itong sasakyan na to talagang the best, no? Loaded na rin. Yes, So sir. yun pa, kagandahan, yung kanyang mga ginamit na mga materials dito talagang ang gandang klase. Fully leather to ang ating mga seats Yes, naman. sir. With zero gravity seats na din tayo, sir. Wow, So, zero kahit gravity. long drive, komportable na po yung sasakyan.
So yan po mga idols ang ating features for today. Nissan Navara Pro 4X top of the line model. Yan po ang 4x4 with all these technical features. Talagang sulit na sulit po ang ibabayad natin dyan. Unit price po, SRP prices to 1,746,000. Again, 20% all-in down payment, 199,000 pesos. So mga idols, kung gusto niyo pong bumili niyan, pwede po kayong dumirekta sa ating Nissan Pangasinan or pwede po kayong mag-PM sa kanilang FB page or you can send your details sa ating FB page, Boyd Salabaria po. At siyempre kung makakatulong sa inyo, why not mga idols. At mga idols, kung sure ka nang bibili nitong Nissan Navara Pro 4X na to, meron tayong previous na makukuha, standard tint, seat cover, floor matting, early warning device at yung umbrella from Nissan. Siyempre inclusive na rin po dito ang 3 years LTO registration, chattel mortgage fee at 1 year comprehensive insurance. So kung gusto nyo mag-apply mga idols, PM nyo lang ako sa ating FB page, Boyd Salabaria. Subscribe na kayo sa ating channel. Ride safe po sa lahat.